So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ang gagawin natin today, ako lang pala, hindi kayo kasali. Pero, syempre, watch din kayo pag may time. Then, sa lahat na nag-subscribe, thank you very much. Sa lahat ng hindi pa, tapos ayun, subscribe naman kayo pag may time kayo. Then, ito, hinalo ko na. Excited kasi ako. Kasi ang tagal ko na hindi ko magamit nito. So, parang feeling ko, ang dami ko ng mga kung ano-ano sa mga mukha ko. Like whiteheads, blackheads, diba? Then, ang ginagamit ko na pang facial channeling sa mukha ko or treatment. Treatment tawag ko, bala na kayo kung ano yung tawag niyo sa mga ano sa ayun, skincare routine ang tawag ng iba. So, ang ginagamit ko, bentonite cream. This one, Aztec. So, iba sa atin, familiar na. This one, diba? Ayaw mag-focus. Oh, ayan. Diba? Gusto mo yun? Then, ang ginagamit ko, minsan, water. Pag pakiramdam ko parang nahahapdian na yung mukha ko. Parang anipis-nipis na ng balat ko. After ko mag-rejuve, minsan, pag gusto ko mag-Aztec, water yung ginagamit ko para hindi masyado siya matapang. So, ayan, pawis na naman tayo, no? Tulungan mo na. So, ito pala ang tunay ko mukha pag walang makeup. Diba? Nagtakbuhan kayo dito. So, ayan. Wala na po remedyo yan. Yan na po yun. Then, ang ginagamit ko is apple cider ngayon kasi ang tagal ko nang hindi naglilinis ng mukha ko. So, feeling ko kailangan na ng mas matapang-tapang. Yung kaya kong ilaban. Ang form nito. So, anyway, ang ginamit ko pang scoop sa apple cider ay sa bentonite clay. Ito yung ginagamit kong pang measure. Itong nasa gitna. Kuha ka na isa, lagay ko yung sa lagayan ko. Then, 2 scoop ng apple cider. Ito, ganito kalaki. Kung itatapat mo sa daliri ko, ganyan lang. So, paano yun? Paano ko ipapapok? Basta, yan na yun. Then, yun. So, before akong mag-apply ng apple cider, so kailangan natin tanggalin ang buhok ni Valentina dahil pawis na ako talaga ng sobra. Kailangan natin itabi ang mga bangs natin, mga 3 pirasong bangs natin. Sawi-hawiin mo ng berry. So, ayun. Saglit. Kukuha ka ng tulog. So, nahirapan ako magkabit. Kasi ang haba na ng buhok ko. Pero, kahit naman wala pa nung quarantine, hindi naman ako nagpapagupit sa parlor kasi natatakot ako. Ayoko kumiksi yung buhok ko. Nagpapagupit lang ako sa mga co-workmate ko pag break time namin. Wala lang, trip lang. Kung saan sila masaya, diba? So, ayan na nga. Trip lang nila. Gupitan ako ngayon. Walang mag-trip sa akin dahil hindi pa ako nakakapasok. Usin natin para naman. Okay. Gulo pa rin. Ayan. Siguro naman nabawas-bawasan na ang yan. Tapos, before ako mag-apply ng Aztec, ewan ko kung dapat yun or di ko alam. Basta, ako ginagawa ko. Naglalagay ako muna ng aloe. Ewan ko kung anong, para feeling ko kasi pag naglalagay ako ng aloe vera, bago ako maglagay ng Aztec, parang hindi masyado mahapdi. Kasi pag mamaya nag-crack siya, ganyan lang kahit ano na. Ganyan ako sa sarili ko. Actually, sa tutorial. Sinishare ko lang kung paano ako kabalahura sa mukha ko. Sarap lang. Ayan. Pag nalagay ko na yan, kahit anong posisyon, pero sabi nga nila, wag daw pababa kasi masasabi daw yung fest.
So, kahit ano na, kasi pag nagising yung anak ko, takbuhan na tayo, wala na, hindi na matutuloy ito. Diba? So, diba? Tapos pinahid sa buhok ko sa house. So, anyway, yan yun na, pag bumukha ko naman to, ayan, tapos hawakan yung buhok. Ayan, diba? Ayan, kasi ang haba ng buhok. Shout out sa mga katrabaho ko na dupit sa buhok ko. Ready na ako pagpasok ko. So, ayan. Init-init. Tapos, ito natin para, hindi ka gusto mo. Okay. Ayan. Ayos pa talaga, no? Tapos nun, kinahid sa mo. Ito na yung natimpla natin. Ganito yung itsura na. Pag ako nagtimpla, gusto ko yung parang medyo ano siya. Medyo clean siya. Yung parang mas marami yung powder kaysa sa liquid, o diba? Tapos lalagyan natin ng buong chocolate. Diba? Cookies pa lang labas, no? So, anyway, igaganyan ko lang yan. Kakainin ko lang. So, ito na. Pahid natin. Ako kahit saan ako nag-uumpisa. Pero ang mahalaga, pag nagpahid kayo, manipis lang. Kasi pagka makapal, baka hindi niya maramdaman. Charot. Pag makapal, mahirapan pag makapal at hindi pantay yung paglalagay, mahihirapan kayo magpatuyo. Kasi iba sometimes, tuyo na yung iba, tapos yung hindi nyo napantay, mas makapal nyo na pahit. Yun pa yung mahuhuling matuyo. So, mag-aantay pa rin kayo. So, ganyan ako magpahid. Hindi ko alam kung anong tamang pahid, pero comment down below kung paano sa mga idol nating mga pro. Ayan. Tapos, ayun na, pinapahid ko lang. So, dito nilalagyan ko specially sa banda rito. Ayan, kasi marami akong whiteheads dyan. Tapos, dito sa nose, yung lalo na yan. Ayan, so babalik ako, tatapusin ko lang yung pag-a-apply, then chika-chika ulit. So, I'm back! So, ngayon, tapos na ako mag-apply. Natapos ako mag-apply ng 3:04. Ito, paano ba ako? Uy, focus ang nipis. Ayaw. Basta 3:04 kung hindi nyo nakita. Tapos, after nun, update ko kayo. Then, ayan. Mag-aantay lang ako matuyo. Then, papakita ko sa inyo. Ganyan siya pag pinahid. Close up lang. Ganyan. Then, mag-aantay tayo. Siguro mga 20 minutes to 30 minutes or 1 hour kung hindi pa siya matutuyo. So, pagbalik ko, update ko kayo kung anong oras siya natuyo sa mukha ko. Then, ayun. Diba? Sagrilo pang ate mo. So, ayun na nga guys. Naiinit na ako. Kakaantay. Para matuyo siya. So, kain na tayo, no? Yung katawa kasi tigas sa mukha. So, ayan. Ugutom na ako. Siguro to, no? So, anyway, totoo na to. I'll be right back later. I-update ko kayo kung
ano na nangyayari sa ating test, time to time. Uy, ito pala kayo. Kahit talaga ito ako sinusundan. So anyway, so nandiyan naman na kayo. Share na natin ang oras na. Ano to? 3:20. So, ayan. Basta 3:21. Maghugas muna ang pinggan. Dahil tulog ang ating mga kasama sa bahay. Hugas-hugas muna tayo pag may time. Dahil magsasaing pa ang mamshi mo. So, tapos nakarilo, no? Gusto mo yun? Ayan. Tapos magsasaing pa. So, talagang isusugal ko yung cellphone ko, no? Sa vlog na ito. Nababasa-basa na po siya ngayon. So, diba? Hello, sa maitim namin, kaldero. Okay. Wait lang ha. Bago tayo para hindi na pang nababa. So, ganyan. Kasi natin yung so, paano magsaing? Lipat mo na natin ito. Isang kupitang bigas. Then, balik na natin. Dahil ako din naman ang mag-ilikpit yan mamaya. Magbaso ng tubig. Kumuha ng tubig. Isang basong tubig. Hindi. Isang basong bigas. 2 basong tubig. Okay, 1. So, hello po sa braso ng malaki. 2. Okay. Bawasan natin baka maging lugaw. Nakakatawa. Sakit sa mukha. Ayan. Since sa mama, isisindihan na natin siya. Siyempre, shield di Captain America. Hindi yan mawawala. Okay. Low heat lang, mga idol. Dahil baka lumambot kagad ang baka. Then, tambay-tambay muna tayo. So, ito na nga ang sinasawi sa hula. Ang oras na ngayon ay 3:56. Ayan. Basta 3:56 yun. So, 3:56. Ayun yung sinasabi ko kanina. Pagka naglagay kayo, that pantay-pantay. Kasi iba tuyo na, ready na. Pero yung ibang part, yung mga dark green, yan yung hindi pa siya tuyo. So, hindi pa luto ang cookies. Mamaya, babalik po tayo. And then, ilang minuto na lang din. Siguro, mag-1 hour na tayong ganitong sitwasyon. Then, ayan, konti na lang. So, pag nainip ako, baka hindi ko na i-ano. So, pero sasakto ko lang ng 1 hour. So, I'll be right back. So, 3:04 na, 4:04 na. Saktong 1 hour. Ang itsura niya is ganyan. Hinihilangusan ko na siya. Pero hindi ko pala siya hinihilangusan kagad. So, pasok tayo sa ating hiwagang CR. Ang ginagawa ko, tinotaklap ko siyang ganyan. Ewan ko kung anong effect ka. Effect sa ibang tao. Pero sa akin feeling ko na bubunot yung mga whiteheads pagka tinuklaw. So, tapos kung ano yung natira doon ako nakatira. So, kung ano yung natira, yun yung hihilamusan ko. So,
Again, I'll be right back. So, ayun, I'm back. Kakahilamos ko lang. After 1 hour, natuyo yung aspect sa mukha ko. So, ito, naghilamos na ako. I-close up ko sa inyo. Ayan, medyo namumula-mula siya. Hindi ko alam kung ba't hindi nagpo. Ayan, namumula-mula siya. Lalo na dito sa bandang no. Ayan, mga pula-pula. So, natural lang yan kasi talagang parang sumisikip siya sa mukha natin para mag-close ang pores. Ayan nakalagay sa description ng Aztec. So, ayun na nga. We're done. Then, pakita ko lang sa inyo ng malapit. Ayan, no. Oh. Pero ito, pansin to. Iba ata. Ayan. Ayan. Diba yung mga bigote ko? Tapos, ayan. Mamaya lilinisin ko yan ng konti. So, ayan. After pala niyan, bago natin makalimutan at bago ko sabihan magpaalam, ilalagay ko ng aloe vera ulit para ma-moisturize yung mukha natin after natin gumamit ng acid kasi nakakagday. Ako, kung ano-ano na lang. Basta hawak na sa buhok ko. Basta ako kahit ano lang. Kasi pag gumising anak ko, baka takbuhan tayo lahat dito, no? Ayan. Marami ko nilalagay, pero hindi ito yung tamang paglagay. So, ayun. Antayin ko lang itong matuyo sa mukha ko. Tapos sumusobra. Ang dami ko na ilagay. Hindi na kasi sa akin test. Paid na lang natin sa buhok, no? Kasi ito kung kanina pa ako hawak sa buhok. Eh, di sa buhok mo lang, no? So, dyan nagtatapos ang video ito. So, hindi pa mga nag-subscribe. Subscribe ka naman dyan, idol. And then, sa mga balak mag-unsubscribe, hindi ka na ituloy. Sige na naman. Then, ayun, kung gusto nyo, i-share nyo. Wala lang. Share ko lang. Then, ayan, tapos na tayo. Then, see you on my next video. Thank you. Have a nice day. I am Casey, and I will make you great. Ulit yung kami. Ulitin natin. Dapat malayo yung camera para dito. Balik siya yung tukod. Diba? Yung pa-hair. Ulit. Thank you guys for watching this video. I am Casey and I will make you